Oh my goodness! Hindi ko ina-expect yun, Maybelline. Memories. Nice. Nice. Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Okay, it's been a while. Matagal ako hindi nag-film. I missed you. Pero I'm back para sa isang umaatikabong makeup tutorial. Mag-full face tayo ng Maybelline. Na-miss ko na yung Maybelline. Yung mga panahon na ganito, alam niyo yung tuloy-tuloy yung buhos ng ulan. Kaya nakaganito ako naka-sweater ako kasi malamig. Pasko, ewan ko may something sa ganitong panahon na parang, alam niyo yun, parang nalulungkot ako. Pero lalabanan natin yung lungkot na yan, no? Nandito na lahat ng products na gagamitin ko and of course nasa description box. Okay. Meron ako itatry na bago nila and of course may swatches din tayo. Ito yung limited edition Maybelline Postcards from NYC na eyeshadow palette. Ayan, itong dalawa. Magsimula na tayo. Unahin na muna natin yung ating base. I will use Maybelline Master Prime by Face Studio Primer and Base. Namiss ko mag-makeup. Matagal-tagal din ako hindi nakapag-makeup. So, yan. Ilalagay ko lang siya sa aking face. Ito na yung pinaka-base natin. Para mas smooth yung ating... Yung primer. Wow, parang step-by-step rin ba to na tutorial? For my foundation, Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless in the shade Nude Beige. Ayan. Shake muna natin. So, ayan si Nude Beige. And then, gagamit ako ng damp na sponge to apply it. Ito yung pang matte and oily. Meron din sila nung isa, yung Superstay matte. Kung gusto nyo ng pakak na coverage talaga. Pag pang everyday, ito okay lang. Sumisilip pa rin yung totoong skin, alam niyo yun. Pero okay naman yung coverage sa akin. I-even out niya yung aking skin tone. Concealer, Maybelline, yung Marvel. Pero ano to ito yung Instant Age Rewind. Ayan. In the shade Light. Lalagay ko siya sa under eye area, dito sa nose, sa mga blemishes, dito sa noo, like so. And then blend out natin using the damp sponge na gamit natin kanina. Para matanggal yung excess na oil, excess, lagkit, blotting paper before tayo mag-bake. Effective yan, guys. Promise. Ayan nakikita niyo yan? Yan yung excess na oil from the product. Para mabawasan din yung pagkikake ng foundation. Powder Maybelline Fit Me Loose Finishing Powder in the shade Fair. Yung aking gagamitin. Let's apply. Kino-concentrate ko dun sa areas na sobrang oily ko. Habang nagbe-bake tayong ganyan, maglalagay na ako ng aking kilay. Gagamitin ko tong Nude Postcard. Ito. And then we'll use itong shade na to. Alam niyo lately, parang laging eyeshadow yung ginagamit ko para sa kilay ko. Kasi mas mabilis. Lalo na pag tinatamad ako, pag-ayos, tignan natin. Okay. Okay naman siya, mga kaibigan. Sabi ko na nga ba Kasi kakulay niya yung usual na ginagamit kong pangkilay. Itong gamit ko guys si Brickyard. Mamaya magsaswatch ako nito. Wait lang, tapusin ko lang yung aking kilay and yung ibang parts ng ating face. Kilay is done. I-blend na natin itong ating powder. Unahin natin i-swatch itong Postcards from New York. Nude's Postcard. Ayan siya. Meron din siyang kasamang salamin. Malaki yung salamin niya And cardboard yung lalagyan. From exposed brick buildings to sidewalk cafe lattes, eye looks go next level with New York inspired neutrals. Let's swatch. Okay, unahin natin si I Love My Nude. Ayan siya. Pang base. Next, si Midtown Roast. Oh my goodness! Hindi ko ina-expect yun, Maybelline. Midtown Roast. Gusto ko siya. Parang alam niyo yung brick walls nga. Ganyan yung kulay. Okay, ito si Brownstone. Next, si Brickyard. Ito yung ginamit ko sa aking kilay. Ayan, si Brickyard. Fall in the City. Ayan. Village Latte. Heat Wave. Oh, nice. And then last one, si Downtown Dawn. Ayan. Ay, ang ganda. Glitters. Pwede siya pang glam look. Bet ko tong si Nudes. Pink Postcard. From blazing sunsets to classic cotton candy, eye looks go next level with NYC-inspired pinks. So, unahin natin si I Love NY Pink. Okay, ayan siya. Wanderlust. Ayan. Next one, Memories. Spark. May fallouts guys pero sa akin okay lang yan. Urban Dreams. Charm. Oh. Next, In Love. Matte shade naman to. Ayan. Si In Love. And then last one is
Dazzle. Ito, si Dazzle. Ito shimmer, may isang glitter, pero hindi siya ganun ka-creamy unlike nung isa, yung sa Nudes. Kaya nga parang mas gusto ko si Nudes, ha? Si Nudes yung gagamitin ko for this look. Okay, first shade, kunin natin si I Love NY Nude. And then siya yung gagamitin kong pang base. Okay, next shade, kunin natin si Midnight Roast. Ang gagawin ko ngayon is Halo. So, ilalagay ko siya dito sa outer, like so. Along the crease, yung kung ano yung natira, and then ipapasok ko siya dito sa loob. Ang ganda ng kulay. Parang kulay bricks talaga. Wala pala ako nilagay na eyeshadow primer ha, para makita natin kung anong itsura niya talaga. So, iniiwasan ko lang yung gitnang part kasi nga halo yung gagawin ko, okay? E04, rounded blender, and then kunin natin si Brickyard. And then, i-intensify ko. Ilalagay ko siya dito sa outer V, along the crease, and then sa inner corners. Kuha tayo ng pencil brush and then kunin natin si Midtown Roast. Ito, yung una nating ginamit. And then ilalagay ko siya sa lower lash line. Brickyard, siya yung pinaka-close sa lashes. Yung pinaka-base nung lashes sa baba. Doon sa gitna, Downtown Dawn. Ayan, si Downtown Dawn. Siya yung parang glitter and medyo creamy siya. So, yun yung ilalagay natin sa gitna. Ayan. Hindi ko siya finoil ha. Kung as is siya, guys. Noise. Dilinisin ko lang siya para mag-concentrate siya dun sa gitna lang. Ang ganda. Parang na-miss ko yung mga ganito. Yung bronzy, eye makeup. Madalang na akong mag-ganito eh, no? Mag-eyeliner tayo. I will use Maybelline Line Tattoo Crayon Pen. Dito ko lang siya ilalagay. Here. And then here. Okay. And then isa-smudge ko yan, guys, ha? Wala rin akong gagawing wing. Hindi ko siya i-wing out. Let's smudge this. Kukuha ko ng smudger. Then mag-tight line tayo sa taas. And then sa baba din. Pansin ko, guys, meron siyang konting fallout sa yung glitters. Ayan, oh. Pero okay lang kasi maganda naman yung itsura niya sa eyelids. Okay lang yan. Understandable. And normally, kapag mayroon akong glitter eyeshadow, bumabagsak talaga siya dito. Okay lang yan. Wag lang sa mata ko, okay? Kasi naka-contact lens ako. Wag lang sa mata ko. Lash curler and then mascara. The Falsies Lash Lift Mascara. This is optional pero kailangan ko maglagay ng lashes. Magpo-falsies ako. Maglagay tayo sa inner tear duct. Kuha ko ng pencil brush. Let's get Village Latte. Ito. And then ilalagay ko siya dito sa inner tear duct. Hanggang dito sa area na to. Ayan. My favorite part. Contour. Siyempre, alam niyo naman ako. Maybelline V-Face Blush Contour. Ito yung gagamitin natin, yung maliit dyan. Temples. Here. Jaw. Paangatin natin to. Ha? Okay. Baba. Para matanggal. Or maitago yung ating, you know, double chin. Nose contour. Yun din. Ay, by the way, ang shade pala nito is peach. Ayun, hindi ko nasabi kanina. Blush. Yun din. Lalagay ko siya sa apple, sa my cheeks. So, para i-connect mo yung blush mo dun sa contour, okay? Highlighter. Maybelline Master Chrome highlighter. Metallic highlighter in Molten Rose Gold. Isa sa mga paborito ko to, guys. Lagay tayo sa tip of my nose. Daliri na nga lang. Mas natatansya ko kasi pag daliri. Ayan. Then, konti dito. Lalagay din ako dito sa nguso. Sa nguso talaga. Oo, dito. Diyan. Ayan. And then, dito rin. Para mas mukhang pouty yung lips. Dito rin sa baba. Konti sa baba. Last one. For my lips, Superstay Matte Ink in the shade Hazelnut Hypnotizer. Ito yung pinakabagay dito sa look na ginawa natin today. Okay, everybody! Ayan, tapos na tayo sa ating look. I like this look. Oh, yeah. Feel na feel ko na naman. Alam niyo, pag tinatamad ako sa buhay talaga, makeup lang. Tingnan niyo. Oh, diba? Oh, back! Okay, ready na ako magkulong sa kwarto.
Alright, 699 pesos. Etong palette na to, guys. May malaki siyang salamin dito. Ayan. And okay sa akin yung shades. Mas gusto ko yung si Nude's Postcard kesa kay... Anyway, next time, ito naman yung itatry ko. Kasi mukhang may potential din siya eh. Right now, kasi mas feel ko yung Nudes. So, ayan. Ito yung ginamit ko ngayon. But, next time, gagamitin ko naman tong isa. Ayan, maganda rin siya, oh. Pinks. In fairness, honest to goodness thoughts. Level up yung eyeshadow nila ngayon compared sa mga dati nilang eyeshadow. So, congrats, Maybelline. I like this. Nagustuhan ko siya. Okay. So, ayun lang, guys. Maraming salamat. Sana nakatulong at na-enjoy niyo itong video na to, pati yung tutorial. If ever gusto niyo siyang gawin ngayong New Year, yeah, please do. Parang pang New Year glam, ganyan. Okay, yun lang. Thank you so much for watching. Sana na-enjoy niyo tong video na to. At kung don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. Marami tayong paparating na videos, especially ngayon 2021. Okay, I will see you again on my next one. Bye!